Assalamualaikum mga sis. This is a day in my life, mini vlogs, episode 11. Nandito nga pala ako kung saan naganap ang sunog dito sa Poblasyon 7, Tucananes, Cotabato City. Sobrang lapit lang nito sa aming bahay. Alhamdulillah, wala naman pong nasugatan or namatay dito sa insidente. Kung mapapansin nyo, tulong-tulong talaga ang mga tao para maapula ang apoy. Sa sobrang dikit-dikit kasi ng bahay dito sa amin, hirap na hirap pasukin ng bombero. Dito nga lang natambay itong fire truck nila dahil hindi na makapasok doon sa may maraming sunog. Kaya naman lumaki ng ganito ang sunog dito sa amin. 189 families pala ang nawalan ng bahay dahil dito sa sunog. Most of them ay nasa Datosyang Central School. Kaya naman agad-agad akong nagpack ng mga hindi na nagagamit dito sa bahay at sa tindahan para maipamigay doon. Alhamdulillah at may cash donation nga pala galing sa work ni Habibi. Meron din akong mga pinsan na nagbigay ng used clothes nila na pwede pang gamitin doon sa mga nasunugan. Agad na rin nga pala kaming pumunta dito sa Superama Supermarket para bumili ng mga ipamimigay namin sa mga nasunugan. Pinasama ko na rin pala itong malikot na ito. Una naming kinuha ay 40 pieces na sardines. Ang goal nga pala namin ay 40 packs para 40 families din ang makakuha. Kumuha na rin kami ng coffee, toyo, biscuit at noodles. Kung iisipin mo, sobrang liit lang ng 4K ngayon dahil sobrang mahal na ng lahat ng bilihin. Ito na nga ang lahat ng napamili namin. Pagkatapos namin dito, pumunta naman kami sa may mga toothbrush at comb hair. Naisip kasi namin na ito yung pinakahuling isi-save mo pag nasunugan ka ng bahay. Tigfo 40 pieces din pala ang kinuha kong toothbrush at suklay. Hindi nga pala kami natuloy mamili dito kanina dahil sobrang daming pila. Pero nung bandang hapon na, okay na ang pila at gusto nga ng ice cream nitong si Kion. Ay naku, sana all na lang talaga Kion. Personal hygiene na nga pala yung kinuha namin dito. Kinumpleto ko na yan, may sabon, may shampoo, toothpaste. Syempre, kapartner nung toothbrush. 793 pala yung total namin dito. Kawawa naman itong baby ko, yan na lang ang nilalaro. Alam ko bored na ito. Pagkatapos naming mamili ng lahat ng kailangan namin, dalidag na kaming umuwi dahil umiiyak na daw si madam. Pagdating ng bahay, agad-agad na namin sinimulan ang pagpapack ng relief goods. Alhamdulillah at marami naman akong kasama sa bahay na tumulong sa akin. Sukran nga pala dito sa tita kong very hands-on tumulong sa amin. Pagka morning nga pala, may nag-donate din ng 2 sako ng bigas. Alhamdulillah. Agad din naming hinati-hati ng 1 kilo't kalahati bawat isang pack para isang bigay na lang sana mamaya doon sa mga evacuates. At ito na nga, pinalabas ko na ito kay Habibi. May mga unan din pala at staff toys akong hindi na ginagamit kaya isinali ko na lahat dyan. Ito na nga ang inyong Cotabateñang manisan. Nakapajama lang for today's video. Isinakay na nga din namin ito sa isang tricycle dahil hindi kasya sa sasakyan ni Habibi. Nakisabay na rin kami kay Habibi dahil on the way din siya papuntang work. Ito na nga pala yung daan papunta sa Datosyang Central School. May nadaanan nga din kami dito. Baka ito yung mga na-save nila from the sunog. Nandito na nga kami, pumasok na lang si Habibi dahil may parking space naman sa loob. Pagdating nga pala namin, may nakasabay din kaming nagbigay ng ayuda sa kanila. Galing ata sa police station. Pagdating ko nga pala, lumapit ako dito sa friend ko. Facilitator din kasi siya dito sa barangay namin. Habang busy nga pala yung mga barangay officials, naisipan namin maglibot-libot muna at tignan ang kalagayan ng mga evacuates. Talagang sa sahig na sila nakahiga mismo. Sana naman may mag-donate din sa kanila ng higaan at kumot. Tignan mo naman. Ay, naku, kung mayaman lang talaga ako. Pagdating namin dito, nakilala ko yung kaklase ko nung high school. Agad-agad ko na siyang tinawag nito. Kawawang-kawawa talaga sila kasi wala daw talagang natira kahit isa sa gamit nila. Grabe yung pigil ko nang iyak po nito. Kung mapapansin kasi ninyo, may daladala pa talaga silang baby.
agad ko din siyang pinasama nito doon sa tricycle kung saan ko nilagay lahat ng relief goods. Nilalagay daw pala nila sa logbook lahat ng nagbibigay ng relief goods dito sa kanila. Tinatanong din nila nito kung ano ang laman ng lahat ng dala kong mga sako. Kailangan din daw pala nilang ilista dito sa logbook kung saan galing itong ayuda. Sabi ko sa work po ng asawa ko, pero kinuha pa rin talaga niya ang aking pangalan. Nashook naman ako sa spelling ng pangalan ko. Pero okay lang yan, hindi naman importante yung listahan na yan. Ang importante ay yung listahan sa taas. Alhamdulillah, inuna ko na ngang bigyan itong kaklase ko nung high school para matapos na rin siya, hindi na siya pipila-pila pa. Ilalagay daw muna pala nila doon sa stage banda dahil isusort at bibigyan yung mga hindi pa nabibigyan. Pumunta nga din pala kami kung saan mismong naganap yung sunog kahapon. Ganito po talaga kaliit yung mga daanan dito sa amin, kaya sobrang hirap pag may sunog na nagaganap. Kaya hirap din silang patayin yung apoy dito dahil sobrang sikip ng daanan. May iba pa nga kaming nakikita dito na talagang tinatry nila na may makuha pa at maisalba sa bahay nila. Ito nga pala yung best friend ko, iniwan namin yung anak namin para lang makipagmarites dito sa sunog. Diyan daw muna siya sa taas para masagap niya lahat ng chismis. Kidding aside, dito na daw nag-stop yung sunog sa bahay na ito. Umabot na daw kasi dito yung host ng mga bumbero. Hi, alhamdulillah. Alhamdulillah dahil walang nasawi sa sunog. Alhamdulillah dahil blessed pa rin tayo para makapag-share ng blessings. Alhamdulillah kasi healthy kaming lahat, walang nasaktan, at nakatayo pa rin yung bahay ko hanggang ngayon ng maayos. Alhamdulillah. Yun lamang po. Salamat sa panonood. Please heart, share, and comment on this video. Shukran. Wassalam.